pa, suot mo pa. Bagay. Bagay ba? Bagay. Bagay, no? Para saan to? 100 pesos. Ito. Para saan ito? Ha? Para saan ba to? Ha? Ang daming tao dito. Siya. Hotdog. Hotdog, ma. Hotdog din eh? Akala ko jujube. Akala ko jujube talaga. Ano pa naman yan jujube? Saan na siya, guys? Putumaya, ma'am. Ako tumaya yan. Okay, patupat. Ibig sabihin. Si Pati, ma'am. Ano yun? Sago? Adobo ko. Ilan yun? Ano, 50. Bibili tayo ng ano, may bibilihan ako dito na wala sa Bohol. Yung perfume ko, na hinahanap ko sa Rustans last time, ay dito parang meron. Last time kasi pumunta kami dito, meron eh. Si Anay. Let us go. Let's see. Ano ba yun? Ako ay lang po eh. Ang cute na naman niya. Oy, thank you. Oh, Hi. say hi, say hi. Hello, ganyan. Oh, ang cute mo. Ang cute niya. Grabe. Wow, happy Fiesta, Day. You're so beautiful. Oh, picturean mo kami. Dito banda, yung mga cosmetics and perfumes. So, doon banda. Nandun? Sa dulo ng walang hanggan. Nandito na lahat ang mga cosmetics na need nyo. You come here, they have here all the brands. Okay? Dito tayo.
Oh. Magtingin naman siya ng jewelry. Ako naman kasi dito. Ay, naku, mukhang wala. Hello? Mukhang wala lagi. Saan ba ako nakakita nun? Clinic man eh. Wala, oy. Teka lang, magtanong tayo. Sa clinic. Dito na lahat. Oh my God. Itong Kacharel dye, Kacharel, anay na perfume. Kacharel. Ha? Wala mo, Kacharel? Ane-ane? Oo. Na? Tama na. Kasi Kacharel, ani. Asa man? Ah, diri sa Pikas. Okay. Ay, thank you. Ay, salamat. Ay, natagpuan ko din. Ay, salamat. Ang tagal kong hinintay na makakita ako nito. Magkano? Magkano? 5.5 po. Okay. Ay, salamat. I found you. May mas malaki? O, ito natin. Ito naman. Okay. Ito lang, okay? Mga may hilig sa gold. Mga gold lovers. Ayan laki laki oh my God, ang gaganda. Oh my God, wow. Grabe, 50%. Wow, nauso na ngayon ang malalaki guys. Ang lalaki ngayon ng mga lahas na display.
Grabeng lalaki at ang gaganda. I love it. Natapos ang ating suri-suri sa SM City, Cebu. Ngayon ay lilipat tayo ng mall. So, let's do the mall hopping. Mall hopping tayo. Punta tayo. Let us hop from SM City to Ayala Mall. Yes. Asawa ko nakakita ng lechon. Naglalaway yata. Ha? Wow. Pila na niya na, Day? 150, ma'am. 150? Yep. 150. Makati daw nakaupuan. Wow. Pili kilo? 80 grams. Ang kanina, 1-2. 1.2 ang isang kilo. Opo. 1,200 isang kilo? Opo. Wow. Lumaki ka na. Mahal yata. Sa Ayala Mall. Let's go inside. Ayun, nauna na siya. Iniwan na ako. Ganon din pala dito. Marami options dito. Ang saya naman dito. Ang saya-saya. Ano ng bike, guys? Velo. Hindi ba ito? Wow. 50,998. Dati 62,998. Hindi maliit. Oh. Ah, 50,000. Quality kasi siya, folded, na-fold siya. Kapit natin, 24,998. Wow. Dito na tayo sa Ayala Mall, guys. Ayan, ganun din. Ang daming tao. Grabe. Ang saya. Ang saya-saya dito. Look at that. Oh.
Ganda. Yan, uwi na tayo guys. Para naman ngayon may uuwian dito sa Cebu. Doon tayo sa hotel. Yan, magka-honeymoon kami kasi syempre, nandito kami. Hindi kami. Ha? Oh, taxi? Wala kaming mahanap na taxi guys. Kaya punta na lang kami sa motorcycle. Kanina pa kami pabalik-balik, paikot-ikot dito. So, punta na tayo. Masubukan kong mag-backride papunta sa hotel. Nice.